Ayan, Pin. Mag-diskarte, may na ba? Ayan, Pin. Ano yata nila eh? Hindi po. Parang hindi dumidikit na. Mali yata yung spaghetti. Nagparibang ba? May pabayad ako. Gusto ko ng pera. Ha? Wag! Wag ako dyan.
Kapon, wait lang. Isa pa. Isa pa. Wait lang. Thank you po for feeding us.